الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي يفضل بعض عباده على بعض. قال سبحانه وتعالى: والله ذو الفضل العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga ibnu Allah, balasang kanu Allah, sa dapi tatamanan niya ng mga bala sa mga pipiya, sabab sadyang ko ito kapkababay niyo si kung mga wasyat o mga ulamayo. Mahurip mo Allah, tiyanan na isanan si kutanda o pumakasol sa surga. So mga tao kababayan niyan sa mga ulama na may pagpapadasira ng mga ulama si kusurga. Sa kiyatirwaon o nabitan wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yuhsharul abdu yawm al-qiyamati ma'a man ahab. Emanan yan na pawir no Allah, so oripan si salungan na mauri, na sinyan tapiin si kutaw at kababayan niya. Sa manuto maurip no Allah, na so pagkababaya ko mga ulama, na si kitapi si kuyamanan niyan na mga ulama si salungan na mauri. Datar mambu asok kababaya si ko mga nabi, na si kitapi panskanyan si ko mga nabi, gusto mga rasul, na so pagkababayan yan so Allah, na niptuna yan so Allah si salungan na mauri. Yanan maurip no Allah, pagkatumang kano sa kapagkababayan niyo kung mga wasyat o mga ulama niyo. Sabab sa ginan bu, mapuro ang Panginang tano sa kapakaslang tano sa maliwanag sa isa diyang kaya dunia na ayasampur na yang na makaslang tano sa maliwanag si isa doon na mauri mana mati-muti-mu tano si kusurga. Giyuto din mga rikno Allah, adyang ko to lalayon tano kapsalama si ko mga bangon sa tano kalangwan niyo, mga bangon sa misa diyang kay Pilipinas, mga bangon sa misan mga lay parateya san sa Luzon, san sa Visayas, san sa mananyan ng kay mlaliptas ang kaya Mindanao. Palayanis kano din, pagpakawitan ko salam, apun ko mga bangsa niyo sa diyang kay ayang daranaw. Gugulalan sang kay Al-Mustaqbal online channel. Maurip no Allah, special asalam ko magaryari si ko Islam sang kay kumpungan tanong Al-Mustaqbal. So ay mananin na salam na miskanulangon ba't bulaboron sa mga murid tanong si isang kay madrasat quarantine. Yang kaya madrasat quarantine na piyakatid tanong ipon ko kiyaad ng kay awidakal sa kya quarantine ng kaya dunia, kaya istigitano ko mga walay tanong,
na arap-arap tano sa kambalian tano sa mga oras tano, si ko katatago tano ko mga turugan tano, napiakatindag tano adyan kay madras sa tano, ron tano ron magaryari, ron tano ron di mamagundaway sa katao. Silang namis kanusan, so mga murita kan sa kaya madrasat quarantine al-Islamiyya. Alhamdulillah, ka iman to sang kaya oras na niya kakuha ka sa mga pagarinyo. Kung mga babay niyo, si kuparatiya ko Allah, binisampay ni man to so kadakol tanong, magaryari sa 60 agu 2,000 agu kasusobraan. Sa mananan na pumanin tanong ko Allah, akna basi tanong mo magaryari sang kaya dunia, na pakita ro sa tanong Allah, mabalwi tanong, makasisiringan na tanong kusurga. Mga orip no Allah, silang namis kanusan magbu ko mga bangon sa misan sa yaman niya na abroad. So mga pagaryami, mga bubayani si ko iman, si ko paratiyaya, na gusi ko bangsa, na silang namis kanusan langon, ko piti barangan apatatagon kanong mga country ibarat a kingdom of Saudi Arabia. Silang namis kanusan lamon mga bangon sa Saudi Arabia. So makalalibsan ang mga ingda mga Arab. Ibarat Cairo, ibarat Republic of Egypt, saan sa Dawlatul Kuwait, saan sa Jordan, sa Qatar, sa Bahrain, saan sa na Dubai, o taman rodan sa Sudan, nagusan sa Libya. Madakla mga muritano saan, ako mga babaytano, mga pagaritano, si ko iman. Bata ko laboron, so mga estudyante, mga murid ko piti barangan na mga university Islam san sa Dulul Arab silang nalis kanusan lamon mga watani mga murid san sa pamanin nabi ko Allah makuha niyo sa mga pupuro ko katao si ko Islam na mimbalingan niyo si ko ingat tanong na itagumpiyaw pagtautan mga urip no Allah ay man to bandingan tanong na so may pantagsi ko kini sa paran ko ay manan yan na kadengki diyan kanan kadengki ay sana na sifat marata piyaki pananggilan rukatanu Allah nagutiyaki pananggilan rukatanu un Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ino ini sa parso kadungki sabab sa madakal kapakabinasan yan si ko tao na madakal kapakabinasan yan si ko kapagingad. Yan ang maurip no Allah ipamagusayin tanu iman to sa makampat. Pagganiron na diyang kaya kadungki na madaklaba sa tanuron sa Mbranao. Isa ba sa tanuron na diyang kuta kadengki? Ikadua ba sa tanuron na diyang kuta kasiig? Ikatlo na ba sa tanuron na diyang kutuwa kariit? Na magubaluy auluan yan nasu kapakatibo. Yanan, igira ada kabulungi so kadengki, na gusto kariit, na gusto kasiig, na diimbaloy akapakatipo. Na igiram niya ulo isang kuto akapakatipo na diyang kutong pagpaka pagkawalbidan so maratagal ba pagkawalbidan sa mga dusa dataro ka pamuno gusto ka paminasa na gusto ka priniduin.
Ginan maurip no Allah, kapumba ko siya tano si, sabab sa diyang kaya kadengki, o di na diyang kay karihit, o di na kasiik, nagyay nasakitay lumalagaday si ko mga manusia. Ayabu miya kalidason na suini kalimu Allah subhanahu wa ta'ala, bigan Allah sa puso linang, puso ang maputi puso ang maliwanag, ayaman niyang na pagkadaon so kadengki, na gusto kasi na yapkisan bihon, na so kalay gagaw, na gusto kala ranon. Ginan maurip na Allah. Paganoon na Nyalo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diyang ko to kaya pagipananggilay niyan rotano ko kadungki sa kiyaturo Rasul sallallahu alaihi wasallam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulu al hasanat كما تأكل النار الحطب صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ewan ini na pituro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyakum wal hasad, pananggilay niyo so kapakatipo, o di na pananggilay niyo so kadungki, sabab sa mata na so kadungki na ginang na puknian so mga amal ang mga pipya. Puknian so mga amal ang mga pipya sa datar sa kapukunaw apoy si Kuitabon. Allahu Akbar. Ini waratu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kutung kadengki udi na kasiig sayaman niyan na datar wapoy sang kuto akapkunan yan ko itabon sa dikut iya yang kuto kapukudgang ko itabon na miyagong biyong biso itabon datar tumangbo so amal ang mapia dikuti yang kuto amal ang mapia kapasadu manusia na igiras kanyan na madungki na pukun din na diyang kuto kasigyan o di na karitian kadungkin yan na dikuti na miyagnas na so mga amalyan ang mga pipya na ginan isa ang miyak karatarata mapunggulaw la si ku muslim baso pianagunta manan yan sa kaya panimuan yan nun amalyan ang mapya na baya kausinan nun na diyang kutuwa kaya pagumbiumbin yan kaya totototong yan sa danyang kambali si Salungan Amori, kamakaw ba Salungan Amori, na miyada so timbangan o amalya ng mga pipya, sabab sa diyang kutwa kadungkiya gusto kariit, inayam yan ko puso yan. Ginan maurip no Allah. Tatano dan tano tong at hitano to plipatan, ay hirap kagdang tano so kasiig, si ko mga puso tano, kasi ko mga tunay, kasi ko mga layo, ay ginagkagdam tano to, nagtutupan tano kasebar, tutupan tano paratiya si ko Allah. So, pangalit tano sa ubabir mabinasan yan sa mga maltano, mga pipya. Miyari pang o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dabbay laykum, da'ul qablakum al-hasad wal-baghdha. Ayaman ini na dumaya mga kanuda na tigyan. So sakit o mga pagtao anyaw na anyaw. Gyut tigyan so kadungki na gusto kaprilidwe. Kaprilidwe gusto kadungki na sakitanan miyaw na. Ipunden si ko kiyad na Allah subhanahu wa ta'ala
si kuya mananyan na amatan wa Adam gusto o dardupayan aswinatanu Hawa na nimbuwa tasiran sa dua katao na diyang kutuwa dua katao asukabil o suhabil na tinyubasiran wallah subhanahu wa ta'ala na diyang kutong so isakiran so kakaon na kiyatabuan sa kasiig si ko arinyan na kiyatabuan sa kadungki sa taman sa ayamanan yan na biyuno yan so pagarinyan si isang kuto kiyabunuha o kabil si kuhabil nagyutoy paganay amang bulawla dusa si isang kay adunia. Nadyang kuta dusa kapamuno na yakya pa ka muyan yang nasabab sa diyang kuto kadungki na gusto kariit na gusto kasiig. Yan ang maurip no Allah. Kapipiligro adyang kay kadungki sa kanya ni paganay dusa manggulawla si sadyang kay liyawalopa. Ayap na unano to mga urip no Allah na sukadungki gusto kasi na dapat makatalinguma so amatan wa Adam sadyang kay dunia na sisipan sang kuto asurga nagyang ko to akyatabuanon din sa kadungki so iblis yatabuanon din sa kadungki so iblis nagyang ko to at bininasan yan suamatan wa Adam sa kiyaturon wallah subhanahu wa ta'ala wala taqraba hadihi syajara fatakuna min adh-dhalimin di kano pugubay akurumai sadyang kayi kayo mabalwikan wapad si kuya mananyan na miyang arilibat mabalwikan na mapad si kung mga tao miyakang bulawla sa mga karibatan na sa manuto na bigyan ko to at pianap na rin iblis magawiyan su Adam gusto o dardupayan na Hawa sa masupakinan su Allah subhanahu wa ta'ala na sukyang bulawlaw to nagyuto din kaya sabapan sa diyang kuto kaya pa ka liyo o amatan wa Adam gusto inatan wa Hawa ko surga na niya katuron siran si sadyang kaya dunia na ayaw to kaya sabapan na so galagok ko iblis sa kaya tawiron sa dengki na gusiig si kuya mananyan na Adam sangkut wa kiyap girun wallah sa mapurwa pangkatan sa kiyap pakadarpaan niya nun kusurga. Dirokan matamang na so iblis nagyang kuto miyan aso amatan wa Adam na piyangundo wallah ini pangundo niya nun so kadandano mga ngaran nagyang kuto akyatabuanon sa sig nakyatabuanon sa kadungki na sukyang daman yan sa mata na so Adam na piyakataya wallah nagubigan wallah sa mga pangkatan da si ko iblis ago ini puro wallah subhanahu wa ta'ala so kiaslaslaon sa kya pakisudyo di ganun ko mga malaikat sa sujudi niyo so Adam na sukyan ko no iblis na diyang ko to ini punro dan maurip no Allah na piyamang ninyan si ko Allah mabinasan yan dan so Adam nagupyang niyang ko Allah makanayaw sang kaya dunia sa dapok pumatay kiram inuntabuwa may kubangkitan sa dunia na inibgayron wallah subhanahu wa ta'ala na inisip pa yan ang gawin niyan sumbuatan o Adam sa taman sa maugan yan nun sa kapamakasudiran ko narakadyahanan na yan napakapumpuno to na diyan ko to akasiig o iblis si ko Adam sabab sa kagipitro yan aswatigyan so Adam na pun si kulumpa mababa nasa kung napuna ko si ko
si kuya mananyang na apoy edar pa yan na mapuro. Na anda man ay tigyan ni kapangalin babanakon si ko o Adam apun ko lupa abo pangraw sa marsik nasak na tigyan na siya ko puon si ko apoy may pupuro sudar pa yan. Sabapro nakyasabapan sangkutu akyasangkaan yan ko Allah subhanahu wa ta'ala na tiyang kadamambu Allah alang-ulangong kanada na tao si ko naraka. Sabapro na isa niya sa butro mga urip no Allah na sukalungki na may kadikabulungan o urip no Allah na kabaluin yan sa kanyan apkasangkayan so Allah o di napkarupa kanyan so mga suguan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Mga urip no Allah diyanan kati piligro adyang kay akadungki o ba makambualay si kung mga puso tanong. Sa panagdarang tanong, mabalwiso kadungki di makapag-istigi ko mga puso tanong. Api-absagan ko mga puso tanong na di ron mayang, di ron matatap, di ron malayam si ko mga puso tanong ang kutuwa kadungki ubaon na di maka ay manan yan na ubaon di maka paginatao ubaon di maka pag-istiri isang ka mga puso tanong. Maurip no Allah diyan na radyang ka na kadungki na so tao pagkatatap pupuso yan so kadungki na mala isakit sabab sa diyang kuto ay sasakit yan na diyang kuto kapigilan yan ko o mga limu Allah si ko katatagwanon ginawain yan o di na tunganayin yan o di na siringan yan adiyang ko takadungki na aya isa manan yan na diyang kuto akip kagwad na ka ko katatagu limu Allah si ko salakor ka. Ipkugwad ka o baka bubantugi so salakor ka. Ipkugwad ka o baka tagwi sa menang so salakor ka. Ipkugwad ka o baka tagwi sa kakawasaan so salakor ka. Ipkugwad ka o baka tagwi sa manan yan nakadatu so salakor ka. Nasa manuto na malay sakit so tao akatataguan sa kadungki so puso yan. Sabab sa miyawida kalian ko gagawin doon daw ianda man ay kada ang kuto ang limu Allah si ko tao akatataguan nun malagid o tunganay niyan ang takaw sa lakaw tao. Sa mga na maurip no Allah na ikap di tano ang mga ginawa tano. Sa di tano taguan sa sakit, sa pantag sayaman niyan, naungaw kadungki gusto kasig. Sa ayay gulo mo to, na diyang kuta kapipikira tano, gusto ka paparate tanoron. Sa ding kakeren, so limu wallahu ta'ala si kutao aplimun wallah. Ding kakaalangan, so tao andatun wallah. Di ka kagaga ubang kakalang iso tao pakapkawasan wallah. Di ka kagaga so tao ayaman niya ng bugan wallahu ta'ala sa kamapian ubang kabadun pagruna. Ginan maurip no Allah bulunganan mataplistan wadyang kanang kadungki na gusto kasig si mga manusia. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diyan ko to mialoy niya sakit miyang una mga sakit at diyan kanan akadungki na gusto ka kararangita na ilayam tanunan sa ginawa tanong mawarip no Allah isang bitan ko kadungki na sukalay gago agkakalimuay isang bitan ko kasi adyang ko to akagkakapadiye na pakawatan ng tanong ubatan ng makagkakararangita
Ayaman na niyang naumanisa na ilang asin niya na puso yan si Kubdin. Ilang asin yan ararbiyan si ko salakaw di salakaw. Betabulaboron so datar ka niya maratiaya. Napananggilain ka upang kaskanyan ayaman na niyang napagkasig nabuuba kano di makanggulaw la sa ibkarang ito manisa Kubdin. Marata ang Muslim, ang gaya niya kadakdak lip karagitan. Mahurip no Allah, upunso tao na niya kadakdak al kayip karagitan, na hinupno to kas ka na masig ka, na kuang ko to kung ginawang ka, sabab sa o datar ko to, miya karlabulbul ka karagitan sa mga manusia, na kuy binasaso din ka di ka pagagama. Kuy binasaso ay mananyang na mga galubog ka, mga amal ka, mga pipya. Maurip no Allah, so kadungki, nagyanang niyabalyasaki ito mga Yahudi. Yanan niyabalyasaki ito mga Yahudi, ayadairan nakatarima si Islam, na sabab sa diyang kutong dungki, si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagis kanyan na nabapansi ko bahansairan nabukagis kanyan na aya kabasairan on na si inimbuata sangkay ingad da madakla pamumula noon kay da disyerto nagus kanyan na inimbuatas kanyan na wataylo na sa manuto na ayasampur na yan na kagiyadat taro nila na kanabapansi kung bawataan o Israel agyuto ibangansa ay pahingin puruan nila. Sa manuto na dayrang tarima so kano nagiyo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam dayrang tarima so kaubalin niya na Rasul na dayrang tarima so awidan niya na agama agyuto so agamatan o agama Islam. Ang piyapan katawan ni Randin so benar. So, mga nabirang na tatarimaan tanong sila. Ibarat Musa na tatarimaan tanong. So, kaubali na ng Nabi, tatarimaan tanong. So, ayaman niyang naminitaling mo Musa alayhi salam. Ugay, nasirang na di lang tarimaan suminitaling unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab sa mutakadugki mitugurabong sa diyang puto ang mga puso ilan. Ganyan na maurip no Allah diyang gaya ayaman niyan na kadungki na pumay ni sa madakla mga rata parangay. Madakla ay inyong yan na diyang puta kadungki na miyati po niyan subdiyan sa damalay ka daw ng kuto manangyan. Damalay ka daw no tabuk yan, kadato yan. Na taros, anto rin iba na kulog pansang kuto kapamuno. Yang gulaw danan si ko, tutulan si ko Yusuf alayhi salam, ay sas kanyan ko, mga nabi malandus o tutulanon ko kabubalawin yan ang nabi piyakataya mambu Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na sa pinggulaw ng mga pagarin yan. Dito sa pinggulaw lay ranon nakiataguan si ranon sa kadungki ko pagarira na Yusuf na mitimo-timo siran na miyagupakat siran sa ayat yaw pakatangkirang na binasa niran so Yusuf alayhi salam. Aniran mabisa so gagaw kiran amayran. Kakagiyamay ilayran ami tatalyado kung so puso iya. Sabab sang ko to kapiyan niya ni parangay. Naguso kabaryadat niyan sa loksyan. Naguso matataguon abuntal agu kataid. Gili wallah subhanahu wa ta'ala matahid ko mga manusia. Nasampo tawaras mga urip no Allah na mitang putampong sirang na yakyaw pakatangkiran ng buno niran so Yusuf.
na piyamang niran kaya mayran at iran na pakunutang karkani so aryani pumakarunggay kani si kumakapantaran nagyang kutong langon lalag mga titila kalalag na ayairan pituro kaya mayran sa kapakuno to Yusuf na sukya pakunutan yang kiranon nagyang kutong minyong mayran si sa kapantaran sa disyerto nagyang kuto ay nito maniran so o plano iranon sa 70 tampungan niran nagupia gurung-gurungan niran sa kiyaw lugo iranon sang kuto ang malibut ng alandeng yan ang maurip no Allah so kiyaw lugo Yusuf alayhi salam na sinyap sa kanya no Allah subhanahu wa ta'ala yakisya po Allah kumamalaikat yan nadas kanyang kasakiti inoto nakagiya ang pakapumbatuan ng Allah nagupagakaswin ng Allah kutala ko kawiyawiyat nataro sa pakapundatoon yan nataros makaptuto na siyang buwa magaryari napakadapanason sa mga pagarin yan hugay na ayak kiranon na panapian yan siran nabuprilan yan siran sabab ko sa mga nabi na mga linang sa mga puso iran. Nagyutin niyang gulo lang mga ripno Allah, kaya sabapan sa kaya tipwa o mga pagariyo Yusuf si ko Yusuf, kaya sabapan sa kaya uluwi ran ng sangkutalandu. Siya timaniran sa akaliran, yutod ni kaya bunway ranon. Naya sabab ito na kagitiyang kuta kadungki, amya pamula ko mga puso iran si kuya mananyang na Yusuf alayhi salam nadasiran pakadago Allah maurit no Allah siya butro Aisha na sulangwan umadungki na pagkulog sa diyang kuto kapakatipo na taman sa imbuno yan si kutaw taman sa imbinasan yang kutaw ugay na di sila pakadog no Allah. Sa datar sa danyang kapakadog ang mga pagariyo Yusuf. Sa mga tao nga makatipo. Nada matipo iran, arwar sa ginawairan. Sa mga tao, ang mga dadangki. Nada kabinasaan iran, arwar sa ginawairan. Sa ayako silang kiran, nakapakadapanas, nagukapakarudan. Yan ang maurip no Allah. Yan ang diyang kayayaman niyan na pupugusayin tanoy man to may pantag sa kadungki na isa ko karatayan pagkabinasan yan si ko tao madungki na kubalwis kanyang panataliantaan kubalwis kanyang panataliantaan so ayaman niyan na namo na to madungki na taliyanta mapasay ka pamaganta e manan yan nakikasisiban sa diyang kuto at tamo kang kuto siringan yan na di niyan mabulipang tungtong ang karatang kuta siringan yan Allahu Akbar ibarat to din yan di katurwa diyang kana na siringan akong napkailay Diyos kanyan mapya madakli buluan madakliya nga niyan nakakosan ugay no katawin yubo nas kanyang na kataya din sa mga karatayan. Nasa manuto maurip no Allah na niulog din sumadungki sang kuto as kanyang natalyantaan. Nakatawan tano so kasalanong talyantaan as kanyang nadatarian o pukun so pagarinyan ang miyatay. Di niya di pagdasan so pagarin niya na niyatay. Nagyuto kasalanyan isa anyadoy wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Gusto madungki ataw na pagkulog pa sa diyang ko to as kanyan na makapumukog sa kanyan. Ngayon no, nakagila taron niya walala ko Yusuf. Asok ya bunuay ranon
aminita na iran so plano iran kukya si gairan ko Yusuf na miyaling siran si kiamairan na yapyan utuliran na si Yusuf na miyak kanarimaw. Nasangko to oras naknaba miyak kanarimaw ay nulugiran ko landang na ayak ka rin ako sa miyak kanarimaw nakati so sa lapis ko bang kalayan mini bagakyan ko kinitalan-talang nunwarimaw na masasalapu taruguyan. Nagyuto na rin benar, adyang ko taruguin ni salapu tiranon, narugu to kambing, ini salapu tiranon saya Peter Wiran, narugu to Yusuf, kakagyad makaparatiya siya mayran. Sama no to, na ayan nga sa butro na so mga tao madungki, napkulog kanyan sa kaamaran yan, napkabalwis kanyan, mapasang kapamuk, mapasang amaran yan, nakaterus sa di benar. Ayan mala, mangurip no Allah, nasutaw, mapasang kadungki, mapasang kapakatipo, na kulog sa diyang buto kapag iprinidwoy. Na oras sa katukawiro ng mga tao, tipo niyan, na di sila di makaprinidwoy. Na kisong sa diyang buto, akapagpakadapanasyan, na gusto kapakaito yan, na gusto kapatukawiron sang kuta parangay niya na di kakagulas kanyan, si ko kapringad. Mamarip no Allah, yang gay akadungki, na isa partanway si ko ginawa tanong tapos ang tanway nagu so mga buhat ang tanong ng guro kang tanong ko Allah ada kiran da matong kiran na madugi agu makatipo nagu so mga layok tanong na ayaman niyan na pagpangin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala di tanong iplayok sa mga tao, ang mga dudungki, gusto mga sisiig, akagyaginan na pakabinasa si ko kapag na tao, kapag ingad na taman ko kapag agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.